So for today's video guys, may i-introduce ako sa inyong app na kung saan maaari kang kumita para to sa mga nasa bahay lang at sa mga medyo walang trabaho. So I hope makatulong itong app na to para magkaroon kayo ng konti-konting income. So let's now proceed. So first, you just need to download the Philippines Today. So just like the buzzbreak, makakapag-earn ka dito ng mga points at pwede mo siya i-convert to gcash account by reading news and by watching videos, vlogs, etc. So let's now proceed. So, every 1 hour, meron kang matatanggap na points dito sa may red. For example, mag-read tayo ng isang article. So, kung mapapansin nyo, meron ditong bilog sa baba na kung saan may umiikot na red meter. So, kapag nag-fully red yan, pwede mo na siyang claim. So, kailangan i-boost mo talaga siya para gumalaw yung meter. Hintayin lang natin. Ayan. So, i-click natin yung tanggap. So, gano'n lang siya guys. Paulit-ulit lang siya. Sa videos naman, ay wag yan. Stop na natin, baka makapirate tayo. So, proceed naman tayo sa profile. So yun, kung mapapansin nyo guys, meron na akong 252,399 points. And it's equivalent to 4.21 pesos. So by the way guys, don't forget to use my invite code. Nandyan sa inyong screen. So, tayo tayo sa pagka-cash out. Ayan. So, mas malaki yung kita niya dito compare dun sa buzzbreak. Okay, may ads. Para na rin ako nag-promote ng ads dito. So, yun guys, hintayin lang natin siya. Ayan. So yan guys, sa 16 pesos kailangan mo ng 1 million points para makapag-cash out. Ang minimum required nila, kung doon sa buzzbreak is 1 peso, pwede mo na i-cash out. Dito ang minimum nila is 16 pesos. Next naman is 79 pesos. Kailangan mo naman ng 5 million points. Next naman 158 pesos, kailangan mo naman ng 10 million points. Next is the 316 pesos, you need 20 million points. Next, 791, kailangan mo naman ng 50 million points. And lastly, yung pinamataas sila, na kung saan pwede mong i-withdraw kapag masipag ka magbasa at manood ng mga videos. 1,583, katubas niyan ay 100 million points rather. So yan guys, sana may natutunan kayo. Ang madali lang siya guys, ilagay mo lang yung account name mo dito kapag magka-cash out ka na, then yung phone number mo. So yun guys, it's legit and not scam. I've been search na rin sa mga internet kung totoo nga ba talaga na pwede mo siya i-cash out agad. So it's true naman, totoo naman po siya guys.
So yun guys, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. God bless.